Okay, good afternoon everyone. Isang maulan na hapon sa ating lahat. So anyway, nag-meet po tayo last week. Yeah, nag-meet tayo. So anyway, for today, ito yung pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin yung mga topics natin for the midterm, yung mga topic ninyo for your task performance. Ano lang, pag-uusapan natin, hahapyawan lang natin ng konti yung mga topics ninyo for the midterm, which is for your task performance. Yung iba dito, especially yung first two, yung start of the first mass at yung Cavite Mutiny, ay naibigay ko na yata sa inyo last week yung mga, what do you call this one, yung mga readings na kailangan yung basahin for these two topics. Yung other two naman, yung Jose Rizal's Retraction and Katipunan's Cry. For today, again, bibigyan ko lang kayo ng mga reading instructions about regarding what file to read. Okay? So again, ito yung mga pag-uusapan natin. So unahin natin yung retraction muna ni Jose Rizal. Nasaan na ba yun? So, here. So, yung retraction topic ni Rizal ay actually it's been existing for a while. Masyadong matagal na yung retraction issue niyo sa Rizal at hanggang ngayon hindi pa rin ma-resolve kung ano nga ba yung totoo, kung nag-retract nga ba si Rizal. Ibig sabihin, binawi ba niya yung kanyang mga sinabi regarding the Spanish authorities and the church and everything about the Spanish colonization through his writings, or hindi ba siya nag-retract o hindi niya binawi yung kanyang mga sinabi. So may mga documents na lumabas patungkol dito, and most of it lumabas after nung namatay siya, a few years after nung namatay siya. So hindi siya talaga formally can be backdated kung siya ba talaga yung gumawa ng mga documents na yun, since nga nung lumabas yung mga documents ay patay na si Jose Rizal. And for some documents na lumabas referring to his retraction, may mga issue tungkol dun ah, sa mga detalye dun sa kanyang documents. If you can remember, dun sa ating historical criticism, right? Dun sa ating test of authenticity, di ba check natin kung tama ba yung pagkakasulat in terms of the date, kung malapit ba dun sa actual time kung kailan namatay yung isang tao o nangyari yung isang event, or yung pagkaka-spell out ng mga words ay angkop ba dun sa panahon kung saan nanggaling supposedly yung document, at yung mga tawag nito, yung kanyang sentences or phrases na ginagamit ay angkop din ba dun sa panahon na kanyang pinanggalingan supposedly. So dun sa mga document na lumabas patungkol dun sa retraction ni Jose Rizal, may mga terms, may mga dates na somehow at some point ay may error, no? And yung iba may mga typo error or hindi masyadong clear yung pagkakasulat o yung pagkakaimprenta ng mga detalye dun sa documents, at dun nagsimula yung ibang controversy kung valid ba talaga or authentic yung document na hawak ng mga taong involved dun sa issue ng retraction ni Jose Rizal. And in fact, yung mga documents na nagsasabi na or nagpapatunay na si Rizal raw ay nag-retract ay hindi pa nailalabas yung original document up until today, until the very present day. So hanggang ngayon ay yung mga documents sa yung ibang documents sa ay naka parang sort of nakabangko dun sa archives ng Manila
Archdiocese of Manila at hanggang ngayon hindi pa rin mailabas kahit na i-request na siya ng mga ibang historian ay hindi siya inilalabas. So dun nagsisimula yung question of the validity and authenticity of the documents surrounding the issue of Jose Rizal's retraction. So, in terms of your reading materials na pwede niyong gawin, no, or yung pwede niyong basahin for reference purposes, for everyone ito, hindi lang ng mga grupo na naka-assign for Jose Retraction for the task performance, for everyone ito, for the upcoming mga activities, you can actually go on directly dun sa 03 reading Jose Rizal's retraction na page or section dun sa module 3 dun sa inyong ELMS ay nakaano na kasi dun. Yung iba dun ay nakasummarize na so hindi na siya masyadong mahirap basahin at intindihin yung mga documents o yung mga statements tungkol sa topic na Jose Rizal sa retraction. At dun sa pinakababang part, dun sa mga reference part nung topic, may mga pwede rin kayong mga mabasa external references kung gusto nyong basahin thoroughly regarding the topic of Jose Rizal. Okay? And aside from the retraction of Jose Rizal, meron din itong Katipunan's Cry. Same thing, ano? Yung mga, at same thing yung parang situation ng Katipunan's Cry dun sa situation ng Jose Rizal's retraction issue. Tungkol pa rin sa mga documents, yung issue at minsan hindi nagkakatugma yung mga documents na pinagbabasihan dun sa statement. Marami actually na pinagbasihan ng statement regarding the Katipunan's Cry kung yun ba ay nangyari sa Pugadlawin o yung iba ba ay nangyari sa Balintawak. Yung iba nga ay sinasabi nangyari sa Bahay na Toro. So maraming lugar na sinasabi na doon nangyari yung cry of Katipunan. At yun nga lang, hindi nagkakatugma yung mga documents. So minsan iba, yung iba nga yung mga detalye kung ilang katipunero yung involved, kung kailan nangyari yung mga araw, kung kailan nangyari yung Katipunan's Cry ay hindi pa rin masettle. Most of the documents, yung kumbaga yung pinaka-consistent lang regarding the dates ay nangyari yung Katipunan's Cry at somewhere around August 3rd week, mga August 18 hanggang mga August 30. But most of the documents are referring to the dates na August 20s. August 20 to 30, yun yung pinaka-consistent. Kaya nga today sa ating National Heroes Day celebration, wala tayong specific day for the National Heroes Day in the holiday. At kung mapapansin ninyo, yung National Heroes Day natin na day ay usually na itataon lang siya sa pang-apat na Monday ng August. So, yung pang-apat na Monday ng August kasi yun yung pinaka-estimate na araw or time frame ng mga historian kung kailan nagsimula yung Philippine Revolution. So, yung National Heroes Day natin is yun yung mga araw kung kailan sinasabi nagsimula yung Philippine Revolution. Yun nga lang, again, hindi masabi kung kailan nangyari exactly o yung date kung kailan nagsimula yung Philippine Revolution. That's why itinaon nila dun sa ika-apat na Monday ng August. At ganoon din yung situation of the date of the Katipunan's Cry. Hindi nila ma-identify yung exact date and also hindi nila ma-identify yung exact location kung saan nangyari yung Katipunan's Cry. Okay? So much about it. Um, Pumunta din again dun sa 03 reading sa Katipunan's Cry at dun sa mga references dun sa pinakababang part nun ay hanapin nyo yung De Los Reyes na, na reference, yung aming alaala ni Isabela de los Reyes hinggil sa Rebolusyong Pilipino ng 1896 to 1897. Click niyo yung link na yon, you will be redirected to, I think, a web page or kung hindi naman, merong PDF na the download from that link at para siyang Xerox copy
na mado-download. So yun ang basahin ninyo tungkol naman sa Katipunan sa Cry. So iba't ibang ano yun, iba't ibang accounts kung yeah, iba't ibang accounts yun kung saan nga ba nangyari yung Katipunan sa Cry regarding the date as well and kung ilang mga katipunero yung involved. So andun yung mga taong pinag-isa na lang in one reading material. So hopefully you can also read that one. So aside from this one, we also have the Cavite Mutiny. Ayan, Cavite Mutiny. Ito namang Cavite Mutiny, no? Yung pinaka-consistent niya na mga information tungkol sa event ay it happened on January 20 of 1872. Nangyari siya sa Cavite with more or less 200 Filipino troops yung involved dun sa mutiny. That later on, it was quickly stopped by the Spanish authorities. Pag sinabi kasi nating mutiny, just, well, ang pinakamalapit siguro na term na familiar tayo ay revolt, no? Or a protest. But yung mutiny kasi mas more on related to army revolt or army uprising or army protest. Ganun din kasi yung sitwasyon dun sa Cavite, yung mga involved na Filipinos sa Cavite Mutiny. Nasa isang military arsenal sila, yung mga parang warehouse ng mga Spanish weapons dun sa Cavite. And yung iba dito ay nagmula din sa mga paggawaan ng galyon o barko dun sa Cavite. So nag-mutiny sila, nag-protest sila dahil may mga privileges na binawi mula sa kanila. At yung bumawi ay yung Governor General mismo ng Pilipinas, which is si Governor General Rafael de Izquierdo. So binawi ni Governor General de Izquierdo yung mga privileges na yon from the Filipino troops. Yung mga privileges kasi na yon ay ibinigay ng Governor General din yung sinundan ni Rafael de Izquierdo na si Carlos Maria de la Torre. So si de la Torre ano siya no, liberal yung kanyang kung sa mga partido sa Espanya nagmula siya sa Liberal Party ng Espanya since ang nanalong ah, party sa Spanish Parliament nung panahong ito, 1870s, ay late 1860s ay Liberal Party. So yung Governor General din na ma-appoint sa Pilipinas ay magmumula din sa Liberal Party, which is si Carlos Maria de la Torre. So since liberal siya, yung mga pulisiya ng Espanya dito sa Pilipinas ay binago niya. So yung mga democratic practices na pinapractice sa Spain at sa ibang bahagi ng Europe ay inimplement niya dito sa Pilipinas. So yung binigyan niya ng privileges yung mga Filipino. Yung may mga extra silang bayad at the same time pwede silang kote-kote kung may mga problema, pwede silang magprotesta, hindi naman necessarily violent, no? Yung pwede nilang erase yung kanilang concern dun sa gobyerno kung may mga hinanain sila at kung may mga in terms of the newspaper ay wala ng censorship. So basically, may democratic rights yung mga Filipino under Carlos Maria de la Torre. So yun yung pinatupad ni de la Torre at kaya yung mga Filipino sa lahat ng naging Governor General sa Pilipinas sa buong kasaysayan ng Spanish colonization, si De La Torre yung pinakagusto ng mga Filipino na Spanish Governor General because of his liberal policies. Unfortunately, hindi gaano nagtagal yung term ni Carlos Maria de la Torre because in Spain, nagkaroon ulit ng parliamentary election, natalo yung Liberal Party at nailuklok at naging majority of the parliament again ay yung Conservative Party. And yung Conservative Party kasi ayaw nila ng mga yung major changes of policies. At yung mga policy na ipinatupad sa Pilipinas
sila din yung actually nag-implement nun, yung karamihan ng mga policies sa Pilipinas sa somehow seen abusive ay nagmula yun sa Conservative Party. So nung napalitan na si Carlos Maria de la Torre, which is si Rafael de Izquierdo, yung mga pinatupad ni de la Torre na mga liberal ideas, yung mga democratic ideas or policies ay tinanggal ni ah, ni Rafael de Izquierdo. So tinanggal niya 'yun lahat, yung mga censorship, yung kumbaga yung break from work after several days, yung pagpapahinga ng mga workers and other privileges, tinanggal 'yun ni de Izquierdo at hindi nagustuhan ng mga Filipino. That's why yung mga pinaka-affected, especially yung mga nasa paggawaan ng galyon and also the arsenals in Cavite, ay nag-aklas at nag-protest sila against the Spanish government regarding dun nga sa pagbawi ng mga privileges nila. So kaya nagkaroon ng Cavite Mutiny, which is on January 20 of 1872. So yun nga lang, hindi gaanong lumaki actually yung uprising kasi nga napigilan agad ng Spanish authorities yung nangyaring revolt. So marami pang nangyari about that, no? At yung version ng mga Filipino at ng Spanish perspective, yun ang issue doon. Kung sino ba sa dalawa ang talagang nagsasabi ng katotohanan regarding kung ano nga ba talaga yung nangyari dun sa ground nung nangyari yung hulihan at nung nangyari yung revolt mismo. Yung mga Spanish authorities ba or yung mga Filipino. So yun yung naging issue regarding the Cavite Mutiny. Okay? And if I'm not mistaken, ay naibigay ko na yung mga reading assignments regarding the Cavite Mutiny last week. So basahin nyo lang yon. Okay? Ngayon. So anyway, doon na tayo sa site of the first mass. Yan. So sa site of the first mass naman, yung pinaka-consistent nito ay nangyari siya on March 31, 1521. It happened on an Easter Sunday. No? At ang nag-conduct ng misa ay si Father Pedro D. Valderrama. At according to the accounts, it happened in an area or island or place called Mazawa. So kung saan si Mazawa, yun ang issue doon. Kung anong lugar ba si Mazawa? Si Mazawa ba ay Butuan or si Mazawa ba ay referring to part of Leyte? So dito nagsimula yung issue and most of the records no, na pinagbasihan ng mga historian regarding this event ay nagmula dun sa ah, log ni Francisco Albo. Albo yan, hindi siya letter V. So, dapat letter B yan, Albo. Ayan. But actually, to some records, Albo rin yung nakalagay. Yung iba, Albo. But nevertheless, it's just the same person. No? So dalawa yung pinagbasihan, most of them, yun nga, yung log ni Francisco Alvo or Albo and yung diary ni Antonio Pigafetta. Silang dalawa magkasama sila ni Magellan during their journey papuntang dito sa side of this world when they started their circumnavigation from Spain. So yun lang yung hindi natin masabi kung saan nga ba talaga nangyari yung unang misa. So for the longest time, actually, yung unang um, tawag niyan, yung unang inassume kung saan nga ba naganap yung unang misa ay actually it's Butuan. Okay? Nangyari raw ito sa Butuan. At yung pinagbasihan nito ay this is according to the Jesuits na mga historian na si Francisco Colin and si Father Francisco Cumbes. So according to them, the first mass in the Philippines actually happened in Butuan. Yun yung sinabi nila. And you can also see this one no, dun sa page 137, yung binigay kong
reading material sa inyo last week. Yan, so you can find it there in page 137. Yan. So, andun yung details kung bakit nangyari daw ito sa Butuan. So, from 1600s hanggang mga 1800s, karamihan ng mga Pilipino and even these two Jesuit historians are assuming that it happened in Butuan. So, medyo matagal bago nagbago yung kanilang opinion regarding kung saan nga ba naganap yung unang misa sa Pilipinas. Nagbago lang yan mga 1800s na. So imagine from 1600 hanggang 1800, so more or less sa 200 years, 300 years yung yung concept nila of assuming that it happened in Butuan. Nagbago lang yun nung inilabas ng isang historian, okay, ulit from Father Pablo Pastel, yung actually hindi niya binago yung opinion. Hindi lang siya aware na yung kanyang interpretation of the materials were kumbaga siding or inclining to Limasawa or Leyte. Kasi even him, Father Pablo Pastel, assumed that it happened in Butuan. But as he was checking on the records of Francisco Albo and then Antonio Pigafetta, nung nirecheck niya nga yung mga records, dun niya nakita na may error sa interpretation si Father Francisco Colin at si Combes, and maybe because of this error of interpretation, that's why the former two priests, no, si Colin and si Combes, assume that it happened in Butuan. Whereas actually, according to Father Pablo Pastel, it actually happened daw in Limasawa or in Leyte. So yun yung sinabi niya dun sa kanyang print of history regarding the first mass in the Philippines. And you can actually find it dun din sa page 144 to 145 of the PDF file na binigay ko last week. And also meron ding dun sa page 157 and page 158 regarding the contents, about the change of opinion from Butuan to Leyte. So yun yung mga specific pages na babasahin ninyo from the PDF file that I gave you last week regarding the site of the first mass. So much about it. Balik tayo dun sa inyong task performance o yung mga tasks niyo for this concluding week of midterm. Ayan. So basahin ninyo yung lahat ng binigay ko sa inyong mga reading materials. Yung dalawa na ibigay ko na last week, yung bago, ay ipopost ko ulit dun sa ating class sa Teams. So for those na hindi nakuha, kung ano ba yung babasahin for Site of the First Mass and Cavite Mutiny, may pinost ako dun sa ating class sa Teams. I think that's in our announcement yata na channel, or task performance channel. I'm not sure. Kung wala naman, I'll be posting it again dun sa ating sa ating class sa Teams kung ano yung mga specific na babasahin para meron kayong reference sa kung ano yung mga kailangang basahin. And answer 03 midterm quiz 1. Nag-iisang quiz lang natin yan for midterm. So hopefully, you can accomplish answering this one. 03 midterm quiz 1. So this quiz alone will comprise 30%, 20% of your grade for midterm. So malaking hatak siya o malaking part of your grade. It's 20%. And for your task performance, again, your position paper, this is by group. And kung may mga ilan sa inyo na wala pa rin kagrupo or hindi ko na isali yung name dun sa groupings, dun sa ating task performance channel sa ating class sa Teams, kindly reply to the post dun sa groupings, reply your name or
reply to that post, inform me na wala ka pang grupo o hindi na isali yung pangalan mo sa grouping so that I can insert you to the groups and you can at least makahabol ka dun sa mga kung ano man yung ginagawa ng mga grupo o ng magiging groupmates mo regarding your task performance. And also, may pinost na rin ako dong sample file regarding the template kung ano yung possible na magiging itsura ng inyong task performance o ng inyong position paper. And you can also use the front page of that file dun sa Word file na yon as your title page. Baguhin nyo lang yung topic, kung ano yung topic niyo and kung ano yung group number niyo. And then ilagay niyo kung sino yung leader and yung mga members niyo for that task performance. Okay? So I want you to work closely on this task performance since this task performance will also serve as your midterm examination. So this is a very important part of your grade for midterms. Again, your position paper is your test performance and exam. So if you can remember, task performance is 50% of your grade and examination is 30% of your grade. So all in all, by having this position paper, it is already covering 80% of your grade. So if you mess up in the position paper, you have 80% chances of failing midterm grading period because it covers 80% of your grade, diba? So work closely with your group, do the position paper properly because if you do it properly and kumbaga tama yung pagkakagawa, contents, everything, you also have 80% chances of passing the midterm grading period. Okay? And also, um, since iisa nga lang 'no, yung TP ninyo tsaka yung examination ninyo, yung recording nito kung ano yung score ninyo sa TP, gano'n din yung ire-record ko dun sa examination ninyo. Magkahiwalay pa rin sila kasi dun sa aking grading. So, since magkahiwalay sila, I want you to again settle your accounts for the examination. Kasi kung hindi settled yung accounts ninyo for the examination, um, what do you call this one? Your scores for TP will be recorded but yung score ninyo for examination ay hindi ko i-record kung hindi settled yung account niyo. So, hindi ibig sabihin na ay isa lang bitaw ang TP o yung examination, okay lang na hindi settled yung account. Um, it's not a good move kasi nga if hindi settled yung account, TP lang yung pagbabasihan, that will just cover 50%. Again, so if everything is covered, everything is fine, then it will also cover the examination. You know, you get my point. So, malalaman din namin kasi kung kung sino yung hindi updated yung account kasi we have uh, kumbaga a record of those students. So malalaman ko din kung sino yung mga estudyante na from your class na hindi ko i-record yung TP scores sa examination scores. So again, work closely with your group mates for this one. If you have any questions, concerns regarding the task performance, do not hesitate to ask me. Uh, the best thing, I guess, for now is to chat me on Facebook Messenger kasi medyo puno pa yung aking class, yung yung Teams inbox ko for now. So, message me sa class, sa Facebook Messenger kasi mas mabilis ako, mas active ako doon today kasi nga hindi ko masyado napapansin yung inbox ko ngayon sa klase. Kasi doon sa team kasi may ginagawa din ako. Katulad din nyo, estudyante din ako ngayon and may ginagawa akong research and research yun for my master's degree. So, hindi ko masyado napapansin yung aking teams. Kung papansin nyo, medyo delay ako ngayong mag-reply. Kasi ano ngayon, busy ako kakahanap ng RRL. Saan ako nagkahanap ng RRL? Kaya share na lang ako ng memes sa Facebook para pampawala ng stress. Oo. Ang hirap maghanap ng RRL.
yung tipong magbabasa ka ng 20 to 30 research paper at yung makukuha mo lang doon ng isang sentence, kakaloka. So, yung stress na stress ako. So, anyway, ayun nga, if you have any concerns, questions regarding your TP, yun, chat me kung saan nyo ako mahahagilat. Okay? And everything will due on November 24. So midterm quiz and the task performance yung deadline yan ay November 24. And November 24 is Wednesday. I think that's the next week. Okay, November 24 kasi is the day after the examination. So November 23 is the last day of the exam. So November 24 is the deadline of your TP and other activities. I guess you have some questions. Just give me one moment.